Hello kakabsat na pagnabigat tayo amin. Good morning, good afternoon, good evening. Atoy, tulungan dak nagluto ti balong ko kapan ang day off wine. At agpabladak iti kwa bukol ti utong anang isit. Nagapo Pilipinas ta ita, nagpasport. Sagpawak iti marunggay, ken pareya. Dita, kakmat ti karnina, siyempre. Dita ti iluto, kabalong medjay. Ata marunggay nagapod ta rooftop. Maura, napabladon. Di ba? Nagpangit kakit kita anta nagnisit karod pero naimas na ira nagnanam. Nakitay hanga makamo dita nga bukal. Ngamda kami nga Ilocano, datay nga Ilocano ang motay amin dayta, di ba? Lalo dagiti Isabela, Can, Quirino, Vizcaya, Asjay, Cagayan. Ang motay amin dayta. Gisa tayo, sige tulungan ta kung tatong di ba? Kastakat makaruara kung ka makadiyo ko napanak tayo magkuskus aya. Napo, ato tayo na aramita, dito yung kwan ang bla-blagon. On at pati blakon. Data natay kwa. Marunggay nga nidatang ko dita ko nga to ay ni Ellen. Mula ni Ellen dita rooftop dita. Kadami mo lang man damdama maramanan na malaan. Napintas dita marunggay na takwa. Organic dita awan spray na awan tiguano na. Dita. Narugi tayo tagluto, mayatin tayo takwan, tayo karne, brown nun. Masapol nga isisi, kat nang takat hanga kasla si bibyat nga karne. Maditipuraw, naka-nan-alas. Tayo Yupar ko tayo takwan, marunggayan iti adasin na. Ure lang nga yupar makiti adasin na, kaukilatan ta, awan may spray na, organic na rin tayo, nagapod nga to. Awan ti katapok-tapok na ta, dadyan rin. Ato, ti balay ta. Tayo, mabalinon. Naibabat mo 15 minutes, okay dahil tanta, bagak-bag ka niya, awan ti ko, awan chemicals na ta, organic na amin nga mula na ni Ellen. Ngayon mas ti si dami madamdama. Nagisata yun, kabel na talayan, siyempre, ng pastada kiti Ilocano, nga makapangan na makagisa na awan tilaya na, bawang na, insyalot na, yung ay, kuha babasit na laso na. Tapos nang tinakastatat na kabang-banglo na kay mas titi si Daon, ayan. Nila partakan tayo tanay apa nagpagtrabaho. Ang breakfast ang amin iso nga isang samarak matan iti kuan iti vlog tapos takat makita yo iparayag ko lang mat ada si dami nga da marunggay na data kabila kay pariyan ata lang pariyatan karne tinagako dito Hong Kong ata utong aywan ore makidi data ata lang utong gan tinagabo jagwa nagpassport data utong ko tawo dito yung amin Hong Kong awan ti bukal ti utong anangisip iso nga nagpag-atakin ading ko dinagawi doon ya iso nga kasta kabil data kan karnedan tapos takat ko maramanan ti bait kan peraman na karne data pariya habang gis-gisa ta pariya siyempre mo paglunangan babasi ta pariya na gisa-gisa nga bunan ta na pag-vlog mo tatay utungon na niya kasta ti panagluto ti Ilocano kabilan tama medyo may babasit ng pariya halas kong pibuyan ta ng insect yung nananalita na mas no kasano pangit ti kulay na stamot kay mas tiraman na deta nga utong na mas matlangas lamang lang di utong puraw ngam siyempre na sabsabali dahi katawan ti kasta dito yung Hong Kong ado dito ti puraw asin makapalumag ti pingping ti ubingan the magic sarap na deta ti bitchin ko naamon ko madagban magic sarap saklaan handa kaya bitbitchin ta ti bitchin dakat ko asukar nga naimas deta diba nabuya mal pura na nangisip na green na diba nabuya kaya kung ano haan nagimasindok ayan matabo ang tapay lang kagtiltil muna kung sika kalubak pa'y basita ng dagat ko umunag taraman na habang lutok na jay bugwak ng tatadata kamuti ng kilnat ko pa nga dayan pa tibalon me ninatin ko mo lang di tayo ni Ellen data kamuti napo mo lang ijay ado tinating na dapat saluyot ado tinating na ta dapat ikarabasa may samot kasabaw na ipimantet da ilaw ko dyan ay timarunggay ta pang bukol mo lang deta diba dissolve nagimas ati sida da kayo natin da sida nga marunggay nagditay marunggay dito at damot tiba gatang marunggay sa paminsan dito yung porme timi na nandiyan may torturit kakapsat op-opat nga piraso 20, 25, 15 tas dyan lang kami tortural paada do pa'y dahi tang amang nagbasit dila ko da dito bilbilangan ta naman o sa piraso
Oh, dahil tama natin, kabel data bulungan, datang sakit, kuhan. Maka di off na taon, panak pagtrabaho, jak pa nakadigos, hindi ka sakpay. Ay na po. Ngayon, anak mo kami dito yung bla-blagan. Tatlong tagas na kadawat at mabuya yung ako ay parang ko nga sila na marunggay. Kami dito ko, dito yung amin abroad, dito yung Hong Kong. Ay napapala mi dikit sita ti marunggay. So nga gaputa kakaiso na first time kog sita ti marunggay. Do nga dikid ko dito yun. Hong Kong tatalag sita ti marunggay ya. Oh, intud na Helen. Iso nga medyo parayag kumabas na ito ya. Sa kada tautong ka nagpasport. Oh, hanga amin tayo nga dato Hong Kong kada pa ada utong na nga tama kasi datutong nga nangisit. Oh, di ba? Ito maminsan bitchuelas pay. Oh, nagpagata ka na din ko. Iso nga adati kwa. Okay. Dan, may kasan. Okay, ket na. Agyaman nakti panagbuyayaw ka. Data. Ikabel ko pa ganit ako. Tapnon ti kasakat na podot. Latati si Dami nagmalmalan. Napodot ay taging garabi iday takit ko. Si Dami. Agkuha mo lang aday tati si Dami ngamin. Isungo mo na dapat kinilat na kamuti, diba? Dapat tay bunog nga ko. Nga intid ni impawit ni manugang ko. Diba? Iso nga doon si Dami. Napudo taning garabi tayo si Dami. Sige. Agyaman nakakabsati pa ng buya yo Akat i-like yung mo tada. Ito nga video niya. Tapos nang saka gagayin tayo lata. Why? Naluto mo tayo tatamuti ko. Talagang solve na solve mo. Iti pangal daw min. Ada kamatis na dahil nga may isa. Ibalo na alat ati kamatis niya. At ang tikas tagat ko, makatipid kami. Ang kami gumatang ta restaurant hangin nina, diba? At kamatis ka ko, libre data kamatis. Libre data kamatis ni among ko. Nagagado kamatis may, so di mapatawag natin may isa. So, pang gatangon. Bye-bye, thank you.